What's up mga kapandit? So Michael here, the Car Pandit TV. So in this on this content or in this episode, um i-share ko, ibabahagi ko sa inyo itong ano, yung tinatawag natin na clutch booster. Ito yung clutch booster assembly mga kapandet So mostly makikita lang natin 'to sa mga malalaking sasakyan like heavy duty na mga second like um, trucks, mga dump truck, uh, bus, coaster, yun. Ito yung instead na ang makikita nyo is slave cylinder. So, ito na ang assembly nyan. So, may, it is a power uh, uh, air or pneumatically assisted na clutch system. Okay? So, yan. Instead na ano, yung normal lang na slave cylinder or secondary cylinder, secondary clutch cylinder. Kasi mga kapandet, ang, um, ang ano po, yung normal po na clutch assembly or slave cylinder assembly is ah uh, ano siya, para lang yun sa mga mga light duty na mga sasakyan or light duty vehicle. Okay? So, um, malalaking clutch na assembly ang ang nasa ano sa bus dump truck nun kagaya nun so malalaki na siya so hindi na siya kaya ng hydraulic pressure or hydraulic force so instead gumagamit na siya ng uh, pneumatic na assistance para tutulong kay driver na ano na mapadali yung pagmamaniho okay so yun i I uh, will be discussing here the basic working principle of a clutch booster. So, meron tayong ito. Uh, by the way, kaya ako na-share to kasi kanina pa lang namin to siya na bunot. So, kasi ang nangyari dito is wala na yung ano, wala na yung clutch. Uh, wala na clutch yung bus. So, sa sanlong na bus to mga kapandit. So, wala na natuyo na yung, sun, yung, uh, yung clutch master cylinder niya. Kasi may leaking na dito sa slave cylinder. So natuyo na siya, wala nang clutch. So ang nangyari, hindi na makatakbo ng sasakyan kasi hindi na maka-engage ng first speed, reverse or second speed or so on. So hindi na siya hindi na talaga makaka-engage kasi wala na, wala nang fluid pressure. Na aabot dito sa ating slave cylinder and mag open dito sa ano, sa ating pneumatic na assist. Okay? So, stay tuned mga Kapandit. I hope panoorin niyo tong mga uh, itong ano, itong video na to. So, up to the end, okay? So, ma marami kayong matutunan dito mga Kapandit. And um we will elaborate, we will discuss further into the deepest uh uh complex na working principle ng clutch booster, okay? So, yan if uh, hindi pa kayo naka-subscribe sa channel ko, paki-support naman mga Kapandit by uh, sharing or like the video subscribe naman and um, paki ano na ang pakit na rin yung notification bell mga kapandet para ma update kayo sa mga susunod ko mga content okay so simula natin mga kapandet so uh, una sa lahat we will have the identification of the component so starting from here so by the way mga kapandet after pala nito uh, kaya, kaya dahil hindi na natin magalaw tong dito sa loob, loob, nito. So, meron akong ano, ipipresent sa inyo. So, nasa computer ko, yan. Diyan, magagamitin -ga, natin yan para i-explain sa, inyo further ang loob ng clutch booster. Okay? So, yan mga pandit. Okay? So, again, so dito tayo sa components ng ng ano ng clutch booster. So, here, gumagamit pa rin siya ng hydraulic. Dito yung papasok ng hydraulic mga kapandit. So pag apak ng driver ng clutch pedal, yung fluid pressure dito manggagaling. Okay? Papunta dito sa mapupuno to, papunta dito sa sa meron pa rin pupunta dito sa secondary cylinder and uh, tutulak partially sa ating sa ating ano, sa ating piston, slave cylinder piston and then what's uh, what happens after this one is that ito rin mapupuno to hanggang dito sa ating uh, tinatawag natin na puppet bulb housing ito yung puppet bulb housing sa loob niyan mayroon siyang puppet bulb which is itutulak niya yung uh, puppet bulb para mag ma-open yung diaphragm diaphragm sa loob para mag, uh, magbubukas mabubukas yung air air inlet ito okay, ito yung kasi dito kasi mga panit, ito yung air inlet papunta na to sa air tank malaking air tank nakita niyo sa mga truck ito yun and then ito ito yung airline okay pag ma-open tong vacuum uh, diaphragm dito so diyan diyan papasok yung hangin ito yung mabubuksan to it will allow air air Uh, pressure to the air, to this airline and then papunta dito sa air tank so ito yung itong airline pala mga kapanit ito yung uh, daluyan ng uh, air pressure or pneumatic pressure papunta dito sa ito yung tinatawag na tina, air tank ang air tank naman mga kapanit ang nasa loob nito is malaking piston okay so yan o no? uh, pakita ko sa inyo ha yan mga kapandit, ito yung piston niya sa loob. Okay? Ito yung airline. So, dito mga galing yung fluid. Open niya yung ano. So, we will discuss this one after. Open niya yung puppet valve. Ay, uh, tulak yung puppet valve. ah, uh, mabubukas tong air inlet. Then, papunta yung hangin. Pressure ng hangin. Papunta dito sa air tank. Sa pamabigitan ng airline. Okay? So, mayroon siyang piston sa loob and the spring to actually na, na na, dismantle ko na to so inano -in ko lang para mabuo ulit para makita ninyo yung ano niya ito yung spring yung, yung spring naman ito yung retracting spring ang gamit niya is para babalik yung piston sa kanyang position okay dito so yung piston ipupush na yan oh ipupush ng piston tong rod para itulak niya tong slave cylinder piston. So, then si slave cylinder piston, natutulak niya tong rod, rod naman papunta dun sa uh, clutch fork. Okay? Ito na yung papunta sa clutch fork mga kapandit. Mayroon siyang dust boots din. Okay? So, clutch fork and then matutulak niya yung list bearing. That's the time naman na mag-disengage yung clutch mechanism or clutch uh, yung friction disc. Okay? Clutch pressure plate tsaka friction disc. Okay? So, yan mga kapandit. So, ito, ito yung, teka ito yung ano mga kapandit, ito yung uh, air vent. So, pag-release ng, pag-release ng ano, pag-release ng hangin, yung hangin dito, nalalabas yung nagamit or galing na dito sa air tank. So, babalik yung hangin kasi na-release masasarado na naman to so yung excess na hangin ba uh, mag magano mag outlet dito sa air vent so that's why ma, ma umare, may maririnig ka yung uh, hissing sound or yung yung hangin na parang sisingaw yung ganun kss, ganun so yan yan so dito then this one is the bleeder bulb assembly okay so bleeder bulb then magbe-bleed pa rin the same as usual sa slave cylinder natin Then, again, ah, ito yung ano, fluid pressure. Papunta dito sa secondary slave sender. Okay? Dito din yung puppet bulb housing. May puppet bulb sa loob, which we will discuss later. Dito yung ano, air intake galing sa air tank. Then, this one naman is air, the airline. So, merong uh, inlet na naman dito. Papunta sa airline, papunta dito sa air tank. So the air tank consists of piston, uh, rubber seals, O-rings, and the rods, which pushes pushes our um, uh, slave cylinder piston. Okay? Then bleeder valve and then air vent. Okay? So ngayon mga kapandit, di-discuss na natin doon sa ano, dito sa uh, hinanda ko na ano, na PowerPoint presentation. Okay? So, yan mga kapandit. Stay tuned. So, ito yung mga kapandit. Ito yung just for continuation. So, ito yung simple na diagram ng ating slave cylinder. Okay? So, yung pinakita ko kanina. So, again, dito yung ano, dito yung uh, daluyan ng ano, ng fluid pressure. So, ang ang Mangyayari dito ngayon is dit ito nakukulayan ko ah. Ito, ito dito papunta yung fluid. Galing to sa ano sa fluid reservoir, okay? O sa clutch master. So ito yung galing sa clutch reservoir or master cylinder, okay? Master cylinder. Ngayon master cylinder. Okay? So yung, it, dito yung dito yung ano galing yung pag-apak ng driver. So fluid pressure pa rin siya papunta dito. Okay? And ito momentarily mapupuno ito dito and then ito nakita nakikita niyo mga kapanit na butas na to. Papunta ito sa dito sa ating puppet bulb. Okay? So I don't know basta puppet bulb yung alam ko dito ang tawag nito. So mapupuno to So, overcoming the pressure of the spring of this puppet valve assembly. Okay? So, ito yung ano natin air vent. So, labas pasok lang yung hangin dyan. Okay? So, ang purpose nitong fluid pressure is itutulak nyo to Itong puppet bulb. Okay? Para ma-overcome nyo yung spring. Which, in turn, itong spring naman, ay uh, itong naman, it, ito ito itutulak niya itong uh, diaphragm okay ito yung out, ano in, dito yung inlet na hangit. so pag matulak niya to ang hangin natin ngayon papasok na okay? kasi di, pag matulak niya to dito na banda papasok na yung hangin natin papunta to sa airline okay so again dito yung clutch reservoir ito dito yung Uh, air tank galing sa air tank sa so, sya na mga kapalita. air tank or the pneumatic pneumatic yan pneumatic air tank dito yung ito yung air tank na secondary na air tank okay so which is meron siyang piston meron siyang air seal meron siyang rod which ang rod is ang purpose na is tutulak dito sa ano natin sa uh, slave cylinder piston sa secondary. Ito yung slave cylinder uh, piston. Slave cylinder piston. Okay? Ayan slave cylinder piston. Okay? Then ito yung rod na naman na magtutulak sa ating uh, clutch mechanism. Okay? So, dito papunta ito sa clutch mechanism. Doon sa ating release bearing, release fork, uh, release fork, release bearing, and then sa ating clutch pressure plate. So, dito na yung final na pressure or force na magdi-disengage sa ating clutch mechanism. Okay? So, so then on to the next slide. Mga pandit. Ayan. So, if you can observe. So, as you can see napo, napuno yung ano natin mga kapandit okay so ano mo natin napuno na siya mga kapandit okay erase mo na natin para makita nyo ng ano makita ninyo mga kapandit ng ano mas klaro okay so yung yellow na yan yun yung fluid pressure yung bluish na ano. Ito yung hangin. Ito yung hangin. Ito yung fluid pressure galing sa uh, driver's uh, ano, effort sa pagtaapak na ano, clutch uh, pedal. Okay? So, yung clutch pedal pr pressure, pupuno ito momentarily, partially, tutulak niya yung ano, but it cannot because kailangan siya ng assist ng hangin. So, so yung yung other pressure ng fluid ngayon, siya yung magtutulak nitong itong puppet assembly, puppet bulb assembly which in turn tutulak niya tong uh, itong ano, itong piston na to. Itong piston na yan para mabubukas yung ano, air inlet. So as you can see, may bluish na ano, uh, white bluish na ano. So bukas yan yan papasok yung hangin papunta nito sa air tank so dahil ano yan high pressure yan mga kapandet so tutulak niya ngayon itong itutulak niya ito ngayon yung piston si piston naman which is ah uh, dahil pressure ma-overcome niya yung pressure ng spring so overcoming the pressure of the spring which forces the rod to push the slave cylinder okay and then the slave cylinder pushes the rod which in turn connected to our um, clutch uh, fork okay so yan mga pandit so then pag release mo niyan ngayon pag release niya ng driver so ma-release tong ano release tong fluid pressure release yung hangin masasarado to release yung hangin mabubukas na naman to ito. Pagbukas nito ngayon, syempre naka-align yan. Balik tayo. Ayan. Mabubukas na naman to. So, kanina sarado. Di ba? Sarado kanina mga kapandit. So, mabubukas na naman yan pag-release ng uh, driver sa kanyang, sa clutch pedal. So, re release yung hangin, yung ibang hangin na, na, galing na dito sa ano, airline. Babalik dito sa dito sa outlet which is which is what we called as the air vent okay or air outlet any uh, anything na tawagin eh basta ang alam ko niyan mga pandit is air vent comment down below mga panit kung anong tawag diyan so basta ang alam ko is air vent so dito yung sisingaw parang sisingaw yung hangin okay so yan yung basic principle ng ano mga pandit ng clutch booster okay so which is ano uh nakita kong ano opportunity kasi natanggal namin kanina so ayun uh actually pina na namin ng ano to so, repair kit para ma salpak na namin ulit okay so yan mga pandit so i hope na magustuhan nitong video na to so i hope may natutunan na naman kayo sa topic natin and um ano uh, please subscribe mga pandit please subscribe like subscribe the pandit tv so para ano subscribe like and kung nagustuhan nyo share na lang mga pandit okay thank you so much mga panit sa support and um, see you paki-click yung notification bell para ano para ma-update kayo sa next na content so yan mga pandit see you around see you next time thank you sa ano thank you sa pa panonood ng video. And, ciao. Okay? God bless mga pandit.